Your destination is on the right. Ganda rin, fairness. Welcome to Chinese Garden Park. Park siya. Ito yung park. Oh, yun lang. Yan. Ito yung parang ano na shopping center. Dito ba tayo galing kanina? Hindi. Ito mga market. Mga bukas. Like Tama siya. here, let's go. Hindi katulad sa ano. Sa San Francisco. Let's go. China. Meron siya dito ng Chinese. Ano to? Another Yankee restaurant. Ay, Yankee na. Ano kaya ito? Kapatid. Mga lalaki ko, hindi ako naganda ng San Francisco. Ano yung street yun na rin kasi na? Hindi natikman ako yung punta kami ng La Patria, sa Florida. Minsan yan, nagluto ng taco. Yung wala na kayo, sabi na ko, ano yan, ako yan. Use the left lane to turn left onto Webster Street, then turn left on the 7th Street. Turn left on the 7th Street, then your destination will be on the right. Lincoln Square. Pag nagkikinig ka ng Chinese food, ito ka lang pumunta sa Oakland. Ano kailan lang